Good morning mga ka-G-Job! Good morning mga kapamilya! Today, maglilimpi na kami sa farm with sa aming ikaduhang grain bin. So, ang una na itong buhaton is magsuot ta og mask. So instead, wait. Dili kanya akong gamiton na. Akong gamiton. Sa nina. Tanamo ni ha? Okay, so gamiton na itong tracker ron kani. Ford truck. Yay, hindi na pa ba Kung kinsa gusto mong pa-shoutout, leave a comment below. Shoutout na mo after sa video, okay? Second round. Hi to the vlog, madam. Let's do this, mga kigan.